Wapen Kabalen, nandito po tayo sa Barangay Mabical, Florida Blanca, Pampanga, kung saan kasama po natin ang Barangay Council at headed by Kapitan Federico Patawaran. Ing peka poging kapitan ne. Magselo si Kapitan Pakuan. Ay, rengal mo naman kapitan nila magselos. Matwa ka na. Magbigyan nyo na yung matwa. Dakal salamat king Wapen Kabalen. Kambiyaning akay ni Sol. Yes po. Hindi katam kakaluguran. Konsel Jojo Bitug. Yes po. May beneficiary po tayo ngayon, Kap. Meron po. Na paano po yung beneficiary natin ngayon? Una po yung paa niya na aksidente sa motor. Nagkabakal sa loob. Yun. So, ang iniinda niya ngayon. So, kailangan po yung... Kailangan niya. Saklay kasi hindi na niya mapuntahan yung ibang kaibigan niya kasi wala sa saklay. Ayun. Kasama ko po mga kagawad dito. Si Kagawad, sabihin niyo po. Si Kagawad Tolentino Johnny, Kagawad Danyan Dan, Kagawad Ex-Cap David. Opo. Ito po, bibigay po kay Konsel Jojo. Bago po yun, nagpapasalamat kami in behalf of Barangay Council ng Mabical sa akin ni Sol. Sa tulong niya. Sa mga nag-request po nating request na wheelchair, wala pa po. Sa susunod po. Oh, yes po. Maraming salamat po. Mga kaakay. At ano pong pangalan ng beneficiary natin ngayon, Kap? Ex-Kagawad Edwin Tolentino po. Edwin Tolentino. Mga ilang taon na po si former Kagawad? 62 years old. Senior citizen na po. So, halika Kap. I-deliver na natin ang saklay na bigay ng akay ni Sol Partis. Okay? Tara. Ayan, kasama natin si Kagawad. Ito po. Kagawad, kumusta ko po? Siklod ko po. Wow, naindam ko lang. Ito po, iniram po ng iniram niya. Kay Makmak Binuya. Makmak Binuya, shoutout sa'yo. Maraming salamat at pinahiram mo si Konsehal. Ngayon, may bago ng saklay, no? Si Konsehal. Nilan mo kayo po. May aksidente ko nito, may suga yun. Ngini Akbalo Idol. Sisiranan na yung palakilog. Manampi ala, beke. Ayun. Ngini, ebari may aksidente kong 2002. Opo. Pekla yung maragul niya. Wow. Ngini may suga yung Kenny, yung bypass to. Nya kaya Akbalo sisiranan na yung palakilog. Ay, pupabre na sa review. Wow, kasanting nyo pa mo lalaki. Naku. Pero kita tangkay. Salamat ka na ba kaya kay ni Sol Partis? Kapareho, ini pang gamitan mo. Alili kanina pa. Pasalamat ka na ba Marami kay Ngabe ko. Dakal po salamat keng akay party list po, kang Kapjo, kang kapitan ng Porening kaya beming kaya Council, dakala salamat po. Maragul pumbagi ka na ako ini. Ito po sana po makasawaping sakle na binyeri. Opo ay maragul ya pumbagi ni. Request ng kapitan po din Barangay Council. Opo. Thank you very much. Kung pumi ka doon salita basta sinabi ng kapa. Opo. Okay ya po. So, misawap-sawap tawo po, mihabi-habi para kayong panyulong ng Balen, Florida Blanca. At ning Barangay Mabical, kaya biya po din katamong kaluguran PWDs. Ako po kayong pambansang konsehal Jojo dito. Magpasalamat ka rin kaya biya ko ang kapitan. Federico Patawaran ka rin Kagawad. Po. At syempre, magpasalamat kay akay ni Sol Partis. Maraming salamat po. God bless sa Sol at mabuhay po tayong lahat. Dakal po salamat. Okay.